place ba? Mura siya kuan. Ka-beautiful gitu. Lap? Daddy. Ano na? Sirabi ng kuan. Ay, abri ng door. Abri ang gate. Usap pa na lang. Few minutes na rin. Muna akong gananin niya. Muna siyang, pag-capture niyo mo ba, mo na siyang i-series. Langin siya ba? Munang kanan na yung picture na kuha niya kapag. Ano na rin pwede ito ato daplin maminguin ito. Ano niya? Sada jud noon siya view oh.